Magandang araw mga ka-farmers. Kumusta kayo dyan? Isa namang mapagpalang araw sa ating lahat. For today's video pala is gagawa ako ng DIY na parawing pen dahil buntis ang aking isang inahin. Ang ginamit ko pala mga materyales dito is kawayan at saka kahoy lamang. Sa ganito mga materyales ay makakamura ka talaga. Makakatipid ka pa. Dahil ito ay makukuha mo lang dito sa mga gilid-gilid ng mga bahay namin. Dito kasi sa lugar namin is 40% is puro kakahoyan kasi probinsya naman kami dito. Hindi ka talaga maghihirap manguha ng mga kahoy. Ganito ang mga parawin pinagagawin mo. Itong mga kulungan pala ng alaga kong baboy, ako lang ang gumagawa niyan dahil may counting experience naman ako. Dahil tuwing sabado noon, pumasama ko sa tatay ko dahil ang tatay ko is construction worker. Kaya sa ganitong sitwasyon, hindi ko na kailangan maghanap pa ng skilled worker na magtatrabaho sa mga ganitong bagay. Kasi marunong naman ako. At saka medyo may kamahalan din sa amin yung mga skilled worker. Kasi yung skilled worker is 500. Tsaka yung labor is 300. Isang napakalaking advantage na talaga sa akin ang ganong experience. Dahil kapag may gagawin ako sa aking kulungan, ako na lang ang gagawa lahat. Materialis na lang yung aking gagastusin lalo na ngayon na paunti-unti na dadagdagan na yung mga alaga kong baboy so kailangan mag expand na rin ako ng aking tulungan hindi na ako mahihirapan dyan kasi meron naman akong kaunting kaalaman so di pala nakakaalam kung anong purpose ng parawing pin ang parawing pin pala ay isa, isa ito pamamaraan para sa mga inahing baboy na kapag manganak sila hindi nila madadaganan ang kanila mga biik kasi isa ito sa mga dahilan kung bakit namamatay ang biik kapag hindi nakaparo yung pinang isang inahin. Tapos hindi mo mabantayan yung inahin mo. Nako, huwag ka nang umasang may mabubuhay pa pag nagdaganan na nga. Sayang naman kung mamamatayan ka ng biik. Sa panahon ngayon, napakamahal pa naman ng biik. Dito sa amin, 4K yung isa. Pero magandang lahi na yung 4K. Tapos medyo, medyo, sa mga ibang lahi naman, nasa 3.5 at 3K. Kaya kahit sa ganitong parawipin na simple lang, may iwasan ko ang posibilidad na madaganan ng inahin ng aking mga beek kapag siya ay nanganap. Safety, safety talaga sila. At sapagkat pag nanganak ang ating inahin, isa hanggang limang araw kailangan talagang mabantayan yan kasi mahihina pa ang mga beek na yan. May posibilidad na madaganan sila kaya dapat talaga yung inahin mo is naka pin. Kahit hindi magandang parawing pin, mas ating importante yung inahin, hindi makakagalaw masyado para maging ligtas naman ang mga biik natin.